Dali, alin na. Bakit ano naman yung darling? Balik niya punta dito lagi. Yung blue gate? Oh, di ba mahalong na to dito mga tanong dito? Sus, di ba nasaktan na tayo nakaraan? Sabi ka, okay, katagam ko. Di tagakuha, nagmatagam-tagam ka. Okay po na. Ako yung watcher sa gawas ha. Ikay mo suod. O sige, Pili ala ka itong mga mahalon kayo para sulit atong magsuod ba. sigurado kang di na tayo ngayon mahuli. Ay, no, sabi tao kay salisan ako eh. Kung di ka, ako yung sulod. Ikay watcher sa gawas. O pwede Watcher. yun. Oo, Unay tag-iya. Dito lang ta, Padila ta ba? di tayo palata ha. Oh. Ayos mo lang darling ha. Sige, hinay lang. Parang mingaw-mingaw. Ano darling? Ano sa tingin mo? Parang may tao. Ano, diretso na tayo? Hinay ta. Buang! Nakalak! Kalak, hindi na de. Usa ang pagsulod to ni. Sigurado may tao sa loob, nakalaki. Kurang ulay tao, kuro kay gilak mo na. Daling. Kat na kanya. Ambak ba? Ay, matul ka rin. Ako kakakat, nakikita mo wais na yung may-ari nilagyan ng kuryente. Gusto mo bang matay ako? Di ako sa ulo to pagsuod na rin pagkuha ng mga tanong di aron. Di ikaw na lang. Ako? Di ko eh. Magbong mo lang ko na. Hadlo ko eh. Adlo ka? Di ako sa matulog ni. Magbago na tayo darling. Sabi tao kay madlok man ka dali ambis ka rin mo. Iwa ka kuha ka ni. Paano pa nakalog tayo? Ay, ikaw ra. Watcher man ko. Tanaw ra man ko watcher. Ikaw rin priso. Ano, ako lang? Ato tayo unahan. Ato. Bisin na. Meron pa doon. Tanaw na to lang. Tira. Uy. Dahan din ni Darling. Hindi. Sus na lang din ni Day. Uy, darling, mukhang bagong palengke sila. Iniron. Puyos gini ron. Puyos gini mga panong si Chiri yun. Darling, tahimik, mukhang walang tao. Wanay tao. Ikaw liwat sira. Tanaw lang ha. Pero darling, ang problema, wala tayong lagayan. Puyusin ako. May problema. Puyos na eh. Diskarte mo na yun ha. Ako pala. Tanaw lang niya, tanaw ha. Sige, ako bahala. Ako bahala. Ang tao ni. Wait tao. Tuhil. Tanaw niya ha. Ini mga pan. Tanaw niya. Kutom sa maabot sa kamot. Sos, pastilan. Pasti masupa ko amaga ni eh. Purot gisuod yun. Darling, wag yan. Mamurahin yan. Ayun, Ansel. Saan mo ka na pakusong ko dari? Kaya mo yan. Ayun. Ikaw sa puto mo, lastik matang kamot. Sama taon ka, oy. Sus, puro ka pa kasi bunga nga eh. Di Ang ba? maabutan ako, ang maabutan. Kunin mo na ng kun. Isusok mo yung ulo mo kasi yan. Tanawag ya, ikaw kutsir ka. Si apil-apilya ka. Pila mo naman ito kinuha mo. Hindi masarap. Yung masarap. Tanawag taraw na diya. Ay, pukusin mo trabaho diya. Relax, ako bahala. Dito walang tao. Ano niya ang maabutra? Laki na, dali. Iabot mo na ba? Basta, hindi masakpan ang tag-iyanin. Ako sa magkanoon. Dali! Asan yung biskuit? Biskuit gusto ko. Biskuit ba? Di maabot ko. Kusang di man busog ang ulo ari. Puta na! Mahuli ka Ay, kinilang. So sisimot ka pa talaga. Uy! Kamusta? Darling, ayaw ko mahuli. Darling, bilisan mo, darling! Sabi na ayaw ko.